Hello mga besh! Good afternoon! Today is December 28, 2019, Saturday. And today's video, mga beshi, I'm so excited and I just can't hide it. Ayan, kasi dumating na yung aking in-order sa Shopee. And isa siyang cookware set. Una ko nakita itong product na to sa Shopee. Then, medyo nagdadalawang isip pa ako kung bibilin ko siya. Although, maganda yung review nitong product na to. And then, ang nag-push through lang sa akin na, sige, go, bilhin mo na yan. Nung nakita ko siya sa FB. Dahil nung sa FB, nakita ko masyado siyang pricey. And, okay na sa akin yung sa Shopee. Kasi itong produktong ito ay nabili ko lang ng 1,620. Yes. Actually, meron pang mas mura akong nabili. Kaya lang, nagkaroon ako ng problema dun sa seller. Kasi, after na mag-place ako ng order, hindi dumating yung product. Actually, na-place ko yung order ko, December 6 pa. So, ina-expect ko, before Christmas, sana meron na dumating na yung product. Kaya lang, December 24, na nag-update ako, wala pa rin. And then, tawag ako through customer service ni Shopee kasi ayaw niya mag-cancel sa app. Kaya ako na yung nag-request sa kanila na i-cancel yung na-order ko. And then, nag-reorder uli ako pero sa ibang, sa ibang seller na, sa ibang shop na. In-order ko lang to December 24. Tapos, December 25 is holiday. December 26, na-ship nila yung order ko. December 28, ngayon nga, mga besh. Ito, na-receive ko na yung ating product na nabili. So, pakita ko lang sa inyo. Ayan siya, mga besh. Kaisa, Villa. Well-packed naman yung ating order. Tapos, di ba, naka-box na siya, pero naka-bubble wrap pa rin. Ayan. Look. Pati yung nag-deliver, mabait si kuya. Ayan, open na natin. Ito na, mga besh, makikita na natin yung first impression and yung expectation versus reality. Kung ano ba talaga. Dan. Yan na. Open na natin. Yan. Sana okay naman. Excited na ako. Ang bilis ng shipment, mga beshi. Parang baliktad. Okay. Dalawang beses. Nakabox siya. Tapos, nakabox na siya. Ito yung product eh. Tapos, nilagyan niya pa ng box. Okay, si seller ah. Wow! Teka, yun nga lang. Hindi ko naman. Okay. Seller. So, sobrang ingat niya, hindi na natin mabuksan. Oh my golly. Oh. Sirain na din natin ito. Siya para ipapul. Ganun ba yun? Ito
Ito yung ano niya, use niya. Ay, bongga. Yung nakita kong order nila sa FB, ito lang, mga beshi. Ganito lang, tas naka-bubble wrap. Pero si seller, oh, ang galing. Galing niyang mag-effort. Make sure niya na okay yung ano, yung produkto niya. Tapos may basag eh, no? Okay na natin. Meron tayong instruction manual. And ano to? Yung takip. Okay naman siya. Talagang nakaano. Kaisa Villa. Okay. Okay, makapal naman yung ano niya, yung glass niya. Wala akong scratches nakikita sa glass at saka dun sa handle. Same size. Oh, same size ba? Oo, same size. Ang tagal ko nang gustong bumili ng cookware. Kaya lang, sobrang mamahal. Kaya talaga, nagdadalawang isip ako every time na pupunta ako sa area ng mga cookingware sa mall. Talagang nagtatagal ako kakatingin. Pero, in the end, wala naman tayong nabibili. Dahil lang mamahal. Pero ito, at the price of 1,620 is sulit na. Then, check na natin siya. Ito pala mga besh ay may 6 na set. First, ito muna. Para siyang casserole na maliit, pero pwede siyang pagprituhan. Medyo, mga beshi, medyo mabigat. Makapal yung niya, yung bandang puwet niya. Ayan. Tsaka, ganda ng pagkaka-emboss. Pang mayaman, mga beshi. Diba? Tapos, dahil mura lang natin nabili to, kay Shopee, 1,620. At kung sa FB, nakita ko siya, 3,700. Same brand yun mga besh. Ayan. Yung ibang review, nakikita ko, kaya daw pala, mura, kasi ang daming gasgas. Pero, diba mga besh, mas makinis pa sa akin. Sobrang kinis. Ayan. Okay to. Although ito, hindi naman siguro kasi ang induction, yung mga hawakan niya, although metal, hindi siya masyadong mainit. Kaya, okay to sa akin. Ilalagay ko nga pala yung i-flash ko na lang yung size ng casserole. And then next, medyo mas malaki sa kanya. Diba, bongga, pangalawa. Ito na yung pangalawa. Ayan. Yung bandang side, ito. Hindi siya ganun kakapal. Mapasok. Pot, ikaw ba yan? Bebe na to. Wait lang, matatapos na. Itong bandang side. Itong bandang side, di siya ganun kakapal, pero itong puwet niya, mga beshi, ito yung makapal sa kanya. And then, may bigat din siya. Ganda, kinis.
Elegante ang dating. Gold yung side. And then, pangatlo na to. O, pwede nang pang-sopas to, mga besh. Medyo malaki na ng konti. Okay. Mas malaki ng konti sa kanya. Ganun, makinis pa rin. Oh, sarap magluto. Wow! Bongga. And ang takore. Ayan, nasa yung whistle? Ayun. Check. Tapos ito yung takip. Pero itatabi ko muna to. Hindi ko muna siya magagamit. Kasi meron naman kami kettle. Ito nga lang, napansin ko, medyo, ang makapal sa kanya, ito lang. Kinakapa ko. Manipis siya. Ito to. Yung puwet nito, manipis. Pero ito, itatabi ko siya. Makinis rin. Makinis din siya. Iba-iba yung puwet niya. Iba yung puwet niya. Compare dun sa iba. Na mabigat. And then, may kanya-kanya din siyang cover. Ayan. And, wow! Goodness, ang laki. Nakakita ako nito, yung ganito kalaki, nasa 1/8. Isa pa lang, besh. Tapos, ang bigat niya. Okay. Gusto ko talaga siya. Wow! Walang scratches. Mabigat. Makakapagsopas na ako. Ng pangmaramihan. Minsan kasi, nagdadalawang batch pa ako pag nagluluto. Kasi, ang gamit ko lang is yung frying pan namin. Pero dito, bongga. Ganda. Biruin nyo itong ganito kalaki, 1/8 na. Oh, diba? Ang bongga. At ito, ang pinakahihintay ko. Ang pinakahihintay ko. Frying pan. Non-stick siya, mga besh. Oh. Non-stick. Tapos, ang bigat niya. Grabe. I love it! Wow! Ang ganda! So, bukas na natin siya ititest for cooking. At ito na si Joben! Halika, bilis! Hello, hello mga besh! Ang baby namin! Thank you for watching, mga beshi. Hope you enjoy. See you on my next video. I love you all. Bye-bye. Oy, Joben! Oy!